Amen. God bless po sa ating pong beloved Elder Brother Juven Ferrer sa pagpaliwanag sa kahalaga ng pagbigay. Sa oras na tumang minuman ating pong itaas ang ating magkakapay. Tayo'y makipag-usap sa ating malapay noon. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, mapanasa sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Bago ang lahat malapay noon, patuloy ka namin pinupuri, pinapasalamatan sa dakong ito. Salamat sa mag-isang linggo na kami patuloy mo pinag-ingatan, pinagpapala, kinakandili sa pamagitan ng iyong salita malapay noon. Narito kami upang patuloy kang papurihan, sambahin malapay noon. At sa pag-inig, pag-aaral ng salita, bago lahat malapay noon, humingin kami ng kapatawaran sa iyong kasalanan. Hugasan mo kami linis, hindi mo magos sa krus ng Kalbaryo. Sa gana namin sarili, wala kami magagawang malapay noon upang unawain ng iyong salita, lalo na ang balikod malapay noon. Langisan mo ang iyong mga salita malapay noon sa bawat isa amin, makapakikinig. Matugunan ang iyong pangailangan malapay noon. Sa pagitan ng salita malapay noon, gabayan mo kami, turuan mo kami, dagdagan ang aming panampalataya, pag-ibig, pag-asa yung malapay noon. At sa oras na ito, sinasaway namin, tinatalian anumang gawa ng kaaway, demonyo ng hadlang sa pakinig, salita malapay noon, kasound, demonyo ng antong, demonyo ng pukus, kasound, in the mighty name of Jesus, praise the Lord, amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon, at magsabi ng praise the Lord, praise the Lord, amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba ay laging para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon ang napakabuting Diyos, totoong Diyos, buhay na Diyos ng Jesus Crusade, amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Doble paggalang, pagbati ng isang magandang umaga sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wendes Almeida, the end-time prophet of our loving God, mga minamahal. At lagi po natin naalala, mga tuloy ng isang aral ating pong minamahal ginagalang assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating minamahal na elders, sa inyo mga po datiyan man, isang palang umaga po sa ating lahat. At syempre sa ating mga bisita, sa mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Crusade International Ministry. Lahat muna na nagagalak sa pag-aaral ng salita ng malapay noon, pumalakpak sa ating Diyos na buhay. Amen. Palakpak na gising mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Napakapalad natin mga minamahal. At talagang walang ibang sekta mga minamahal, kundi bukod tangi ang Jesus Crusade mga minamahal. Kalain natin mga minamahal overnight. Amen. From 9 mga minamahal, 9 p.m. mga minamahal, kagabi pa. Tuloy-tuloy ang sinasagawang pagpupuri, pagluluwalhati, amen, sa mahal na Panginoon hanggang ngayon, mga minamahal, maya-maya pa, matatapos, mga minamahal, samantala, mga minamahal, sa iba, mga minamahal, ay talagang bihira, wala halos, mga minamahal, ang makapagsakripisyo ng overnight, mga minamahal. Pag may overnight man sila, mga minamahal, within 2 hours only, mga minamahal, amen. Kaya tayo, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, bagamat, mga minamahal, sa araw ng Biyernes, mga minamahal, halos tulog lahat ang mga tao, subalit may mga Kristiyano, mga minamahal, gising, nagpupuyat, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon upang ating mamahal sa buhay, ating mga kabayan sila rin, pag-ingat at iligtas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kulin natin, mga minamahal, ating Biblia, mga minamahal, salita ng mahal na Panginoon, ang lagi nating pinagbabatayan, mga minamahal, tungkol sa aralin nais ng mahal na Panginoon na ating pong maisagawa, maipumuhay, mga minamahal. At ating pong panulat at kwaderno upang itala, mga minamahal, ang mga mahalagang sitas na ito, mga minamahal. Kindly dito po sa ating pambungad na teksto, mga minamahal, sa Juan, ang kabanatay 3, ang talatay 17. Amen. Ating pong basahin dito sa Juan, ang kabanatay 3, ang talatay 17. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 3, ang talatay 17, ganito pong sinasabi, sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa sa salita ng ating mahal na Panginoon. Ulitin lamang ng inyong banglikod, mga minamahal, sabi rito, sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ito, mga minamahal, ang dapat malaman, laging nasa puso, isip, ng mga Kristiyano, mga minamahal. At lalong-lalo na dapat ang hindi pa naglilingkod sa mga Panginoon.
Malaman din nila kung bakit may gawain ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, na mayroong Miyerkules, mayroong Biyernes, may Linggo, may Bible study pa. Kapag mayroong pumanaw na kapatiran, may Bible study pa, may funeral service pa. Mayroong mga krusada, amen? At yung mga kapatiran, glory to God, mga minamahal, yung mga nakasama po mga minamahal sa nakaraan mga minamahal na anniversary sa Kulyon, amen? Praise the Lord. Sila mga minamahal, mga Kristiyanong ito ay iniiwan pansamantalang kailang ang lugar, kailang tahanan, mapunta lang sa lugar na hindi nila alam kung ano ang kanilang madadanan doon. Hindi nila alam ang pag-uugali ng mga taong naroon. Hindi alam kung ano mangyayari sa paglalakbay patungo roon. Pero ang mga Kristiyanong ito, walang takot, walang pag-alinlangan na sinusuong pinupunta ang mga malalayong lugar para malaman nila na ang Diyos ay naparito hindi upang hatulan ang tao, kundi upang sila rin magkaroon ng kagalingan sa kanilang karamdaman, magkaroon ng kapayapaan sa puso isipan kapag sila i-depress na. Amen. Higit sa lahat, magkaroon sila ng kaligtasan, buhay ng walang sa piling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Subalit, marami pa rin mga minamahal, maging ilan sa mga Kristiyano at sa mga tao sa paligid, ang namamali pa rin ang pagkaunawa kung bakit may Ebanghelyo ng kaligtasan, may mga kapatiran, may mga Kristiyano na tuloy-tuloy pa rin sa pagsagawa ng kanilang tungkulin sa paglingkod sa mga Panginoon. Pamagatan natin mga minamahal, ating aralin mga minamahal, the misconception about God's presence. O ito mga minamahal ay tungkol sa maling pagkaunawa o pananaw sa kung bakit ang presensya ng Diyos ay mahalaga, napakahalaga sa atin. Bakit nga ba kinakailangan makipagtagpo tayo sa mahal na Panginoon? Bakit ba may mga Kristiyanong kahit anong nangyayari sa paligid, may bagyo man, super typhoon man, mga minamahal, amen? May mga lockdown man, mga minamahal, ay bakit pa rin sila pilit tumutungo sa gawain ng mahal na Panginoon para sila mag-gather, magpuri sa mahal na Panginoon? Ito ay dapat malaman at mapag-unawa kung ano ba talaga dapat, mga minamahal, ang ating dapat mapahalagahan at lagi nating baon-baon bago pa lang tayo po tumungo sa gawin ng Panginoon, bago yakbang ang ating paalis sa ating tahanan, ay dapat alam mo kung ano ang iyong layunin sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Dapat bago natin yakbang ating paa, buksan ang pintuan o ilapat man ito pagkalabas natin, ay alam mo kung ano ang inaasahan ng mahal na Panginoon sa iyo sa gawain niya dito, mga minamahal. Hindi dapat mamali ang iyong pangunawa sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi dapat mamali ang iyong pag-unawa sa pakikipagtagpo sa mahal na Panginoon. Lahat muna ng tumutungo sa gawain ng mahal na Panginoon, Miyerkules, Biyernes, sa Linggo, na ang kanilang kinakatagpo, na ang kanilang nais na madama ay ang presensya ng mahal na Panginoon, mapapurihan siya, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen! Napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sa totoo lang. Mga patotoo natin, mga minamahal, pagbabago ng buhay, pagkaroon ng kapayapaan, samantalang ang ibang mga minamahal, at milyon man ang kanilang salapi, hindi nila mabili ang tunay na kapayapaan. Kailangan nila ng maraming mga bodyguard, mga minamahal, upang sakali na anuman ang mangyari sa kanilang paligid, may mga masamang loob man na magtangkas sa kanilang buhay, ay doon sila nakasandig sa kakayahan ng mga bodyguard na meron sila. Subalit, alam natin mga minamahal na may mga ilan talaga binabawiin ang buhay sa ganyan po, mga minamahal. May mga binabaril, mga minamahal. Ito, mga minamahal, na aralin sa umagang ito, ay mapalalim natin sa pamamagitan ng tagpong ito, mga minamahal, na ating babasahin.
Ito ay isang tagpo, mga minamahal, sa Biblia, kung saan ang mahal na Panginoon, during the earth ministry ng mahal na Panginoong Jesucristo, nang siya po, mga minamahal, ay tumungo, mga minamahal, sa bayan ng Gadareno, merong sumalubong sa kanya mula sa libingan na isang lalaki na pinapahirapan ng karumal-dumal na espiritu. Inaalihan itong mga minamahal, demon-possessed. Sa libingan, wala itong ibang ginagawa, mga minamahal, kundi mag-ingay, manggulo, at pumupunta ito sa tuktok ng bundok, mga minamahal, upang magsisigaw. Sino, mga minamahal, ang hindi maguguluhan, mga minamahal, mga tao nandoon sa paanan ng bundok, malapit sa libingan? Sino ang hindi magagalit? Sino ang hindi maantala kapag sila natutulog? Merong isang inaalihan ng demonyo, magsisigaw. Ano man, mga may kapangyarihan doon, mga otoridad. Sabihin na natin, mayor, kapitan, mga pulis, sabi nga, ng Biblia mo minamahal, kahit wala ni sino man doon ang makapigil at makapagpatahan doon sa nagsisigaw-sigaw, nagwawala na lalaki na alihan ng demonyo. Ang ginagawa niya pang masaklap po, mga minamahal, kumukuha siya ng bato, pinupukpok niya sa kanyang ulo, sinusugatan ang kanyang katawan. Pinapahirapan ng dyablo ang lalaking ito. Dahil sa naisin ng otoridad ng mga tao doon na hindi niya masaktan kanyang sarili at hindi siya makasakit ng tao, ginagapos siya. Nilagyan sa kadena, mga minamahal. Subalit dahil nga sa lakas ng demonyo na nandoon sa kanya, ay kayang-kaya niya, mga minamahal, baliin, patirin, mga minamahal, yung kadena na iyon. Nangyari na nang dumating, bumaba mula sa daong, sa bangka ang malapay doon, nakita ng lalaki ito na ilalihan ng demonyo, ang malapay noon. Alamin natin ano ang kanyang gagawin. Ating pong basahin dito po sa Marcos, ang kabanatay 5, ang talatay 6 hanggang 17. Sundan po natin ito, mga minamahal, itong tagpong ito, napakahalaga, mga minamahal. Ito ay patungkol sa paano ba inunawa ng mga tao ang pagparoon ng mahal na Panginoon sa kanilang lugar, sa Gadareno. Ano ang kanilang naging reaksyon sa gagawin ng mahal na Panginoon tungkol doon sa inalihan ng demonyo. At mismo yung lalaking inalihan ng demonyo, kung sakaling siya man ay napagaling, ano ang kanyang ginawa? Amen? Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Marcos, kabanatay 5, ang talatay 6 hanggang 17. At pagkatanaw niya sa malayo kay Jesus, ay tumakbo at siya'y kanyang sinamba, at nagsisisigaw ng malakas na tinig na kanyang sinabi, "Ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan. Kita'y pinamamanikan alang-alang sa Diyos na huwag mo akong pahirapan." Sapagkat sinabi niya sa kanya, "Lumabas ka sa taong ito, ikaw na karumal-dumal na espiritu." At tinanong niya siya, "Ano ang pangalan mo?" At sinabi niya sa kanya, "Pulutong ang pangalan ko, sapagkat marami kami." At ipinamamanhik na mainam sa kanya na huwag silang palayasin sa lupaing yaon. At sa libis ng bundok na yaon ay may isang malaking kawan na mga baboy na nagsisipanginain. At nangamanhik sila sa kanya na nagsisipagsabi, "Paparuunin mo kami sa mga baboy upang kami ay magsipasok sa kanila." At ipinahintulot niya sa kanila. At ang mga karumal-dumal na espiritu ay nangagsilabas at nangagsipasok sa mga baboy. At ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat, na sila'y may mga 2,000 at sila'y nangalunod sa dagat. At nagsitakas ang mga tagapag-alaga ng mga yaon at ibinalita sa bayan at sa mga bukid. At nagsiparoon ang mga tao upang kung ano ang nangyari, at nagsiparoon sila kay Jesus. At nakita nila ang inalihan ng mga demonyo na nakaupo, na nakapanamit ng matino ang kanyang pag-iisip. Sa makatuwid bagay siya'y nagkaroon ng isang pulutong, at sila'y nangatakot. At sinabi sa kanila ng nangakakita kung paanong pagkapangyari sa inalihan ng mga demonyo at tungkol sa mga baboy. At sila'y nangagpasimulang magsipamanhik sa kanya, na siya'y umalis sa kanilang mga hangganan. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat ng nasundan, mga minamahal, ang bawat talata
Magsabi ng Amen. Amen, mga minamahal. Purihin ang ating malapay God bless sa pagkabasalita ng malapay Ito na ang nangyari. Nang dumating ang malapay sinalubong siya ng lalaking ito na ilan ng demonyo. At ang ginawa unang-una, mismo, mga minamahal, walang ibang kumukontrol sa pag-iisip ng taong ito, kundi ang mga demonyo. Ang ginawa ng mga demonyo sa malapay lumuhod, sinamba ang malapay ng Kristo. Grabe, mga minamahal, yung mga masamang espiritu. Nakikilala nila ang makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos, sinamba nila ang malapay Sa ating buhay ba, mga minamahal, kapag bago tayo dumako sa gawain ng malapay talaga bang tayo ay pupuri at sasamba sa malapay O ang dahilan lang natin ay para lang makita ko ni ate doon, ni kuya, at sa susunod ako ay makaawit. Ako ay makatugtog. Upang makita ko yung aking kapatid na yun ang aking naging kaibigan. Kaibigan ko yun. Kumusta na kaya? Upang makita ko kung ano na ang sitwasyon mayroon diyan sa San Carlos. Kailangan kong dumalo. Ayun pa talaga, mga minamahal, ang ating nagiging pag-unawa sa bawat gawain ng malapay Miyerkules, Biyernes at Linggo. Mabuti pa, mga minamahal, yung mga demonyo, alam at kilala nila kung sino ang kanilang sasambahin. Subalit sa mga Kristiyano, mga minamahal, hindi pa man Miyerkules, hindi pa man Biyernes, hindi pa man Linggo, subalit sa kanilang tahanan, hawak-hawak na nila ang kanilang Biblia, galak na galak tumungo sa gawain ng malapay para sa ipalakpakan, awitan, sambahin. Ikaw ay tunay na nakaalam at nakaunawa kung ano ang tunay na paglilingkod sa malapay. Ano ang dahilan bakit naparito ang malapay Nalaman mo na dahil sa iniibig ka ng malapay, iligtas ka ng malapay kaya natin naibibigay ang ating pinakapataas sa pagpupuri, pagsamba sa Kanya. Amen? Palapakan natin ang ating malapay Ito ang sumunod na nangyari dahil ang malapay sinaway niya agad. Imagine mo, minamahal, sinaway agad ng malapay at sabi niya, ikaw na masamang espiritu, lumayas ka. Lumabas ka sa taong ito. Hindi pa man tapos ang malapay sumingit agad ang demonyo. Sabi niya, ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus? Ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan. Kita'y pinamamanhikan alang-alang sa Diyos na huwag mo akong pahirapan. Nagmakaawa yung masamang espiritu dahil alam niya ang kanyang kaharap. At kayang-kaya ng malapay pag sinabi ng malapay tumalon ka sa kailalimang walang hanggan, ay walang hanggan yan, walang katapusan, babagsak. Sa hindi matapos-tapos na kailaliman, mga minamahal, ang demonyo, sa salita lang ng malapay mangyayari ang kaparusahan nais ng malapay Kaya ang masamang espiritu, mga minamahal, ay nakiusap, nagmakaawa, na kung maari, Panginoong Kristo, ay doon na lang sa kawan ng mga baboy, kami iyo doon ipadala. Ito na nangyari. Tinanong ng malapay bakit niyo gusto doon? Ano ang iyong pangalan? Ang sabi niya, Legion. Ibig sabihin, Legion, mga minamahal, ay pulutong sila, marami parang karumal-dumal na espiritu. At yung nabasa natin doon, mga minamahal, 2,000, imagine, 2,000 na mga baboy. Ibig sabihin, 2,000 rin na mga samang espiritu, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Kaya nga sabi ng Biblia, mag-ingat ang bawat Kristiyano kapag hindi natin napag-unawa ang tunay na kahulugan kung bakit tayo makipagtagpo sa Malapanginoon, sa paglingkod sa Malapanginoon, ay baka yung umalis na masamang espiritu, ay makita niya tayong empty na, malinis na, at nakapagpapabaya tayo, ay baka bumalik siya magdala pa ng, sabi ng Biblia, 7 ang nakatatakot na ito, baka 2,000 o 1,000 999 ang kanyang dalhin. At siya yung pang 2,000. Nakatatakot. Nangyari na sila, mga minamahal, ay paintulutan ng malapay doon pumasok sa mga baboy. Dire-diretso sila mamila sa bangin. Ito na ang nangyari. Alam nyo na, mga minamahal, ang paligid ay chismis-chismis na yan. Sinabi nila, iba-iba kasi ang layunin. Yung iba, ay sabihin nila upang i-glorify ang Malapanginoon.
Yung iba naman ay imartes, baka sakaling makahanap ng silo, pabagsakin ang mahal na Panginoon. Sinabi nila doon sa mga tao sa paligid, sa Gadareno, ang nangyari. Ito na, nagsitakbuhan yung mga tao roon, mga minamahal, at tingnan nila, kilala nila, mga minamahal, yung laging maingay doon, na inalihan din mo. Nakita nila nakaupo, matino na ang pag-iisip, hindi na nanggugulo, nakapanamit na ng maayos, mga minamahal. Subalit, sa halip na i-glorify ang mahal na Panginoon. Ano ang sinabi nila sa 17? At sila'y nangagpasimulang magsipanmanhik sa Kanya na siya'y umalis sa kanilang hangganan. Sa halip na sila'y magalak, mga minamahal, na dumating ang tagapagligtas, ang nagpagaling doon sa nag-distract sa kanila o nag-istorbo sa kanilang pagtulog, mga minamahal, ang ginawa nila, sinabi nila na, Jesus, maaari bang lisanin mo na ang lugar ng Gadareno? Umalis ka na rito, doon ka na lang sa ibang lugar, mangaral. See, sa inyong palagay, mga minamahal, napag-unawa ba nila ang dahilan kung bakit naparoon ang mahal na Panginoon? Tayo, mga minamahal, kung ating sasaligsigin ang ating sitwasyon, ang ating puso, isip, sa bawat gawain ng mahal na Panginoon, kahapon, nung nakaraang buwan, nung nakaraang taon, pinaghimalaan tayo ng mahal na Panginoon, pinagaling tayo, mga minamahal, inligtas ng mahal na Panginoon, pinoteksyonan ng mahal na Panginoon sa mga masamang loob, binigyan ng tunay na kapayapaan. Subalit, sa likod ng mga bagay na yan, dumarating ba yung time na tila baga itinatakwil natin ang oras natin para lang sa mahal na Panginoon? Ay okay lang siguro, hindi ako makadalo ngayon dahil maunawaan siguro nila ni ate ni kuya. May gagawin kasi eh. Samantalang noon, ang patutuon natin, a day before, kung sakaling mayroon tayong mga minamahal meeting, may mga project tayo, mga minamahal, ipatawag tayo ating mga kaklase sa paaralan, ay nakikiusap talaga tayo with prayer, mga minamahal, nanalangin tayo, mahal na Panginoon, nawahipuin mo ang puso ng aming leader na ito, na ako'y magpaalam na kung saan payagan ako, at pwedeng i-advance ko na lang yung aking gawin o pwedeng hindi ko itong gawin, at ipasa ko na lang sila makadalo sa mga gawain. At pagka-message natin, pagka-paalam natin, nagugulat tayo, nag-o-okay yung ating team leader. At tayo ituwang-tuwa, nagpapatuto tayo, salamat sa mahal na Panginoon, nakadalo ako sa kanyang mga gawain. Subalit, bakit nung dumarating na ang mga ilang panahon, ay wala nang mga ganoong pamamaraan makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon? Tila baga parang ayaw na nating makipagtagpo sa mahal na Panginoon. Yung mga tao roon, mga minamahal, imagine mga minamahal, mabuti pa nga yung mga demonyo, mga minamahal eh. Nung nakita ang mahal na Panginoon, lumuhod sila, sinamba ang mahal na Panginoon. Eh yung mga tao, walang luhod. Ang sabi lang, Jesus, pwede bang umalis ka na dito sa aming bayan? Doon ka na lang sa ibang lugar. Mangaral? Kung tayo ang mahal na Panginoon, mga minamahal, ano kaya ang inyong mararamdaman? Ano ang ating mararamdaman? Gano'n ang reaksyon ng mga tao matapos na sila'y pagpalain? Pagalingin sa kanilang karamdaman, bigyan ng tunay na kapayapaan ng kanilang puso at isipan? Tiyak, mga minamahal, maaaring tayo ay malungkot, tayo ay ma-disappoint, mga minamahal, o sakaling makaramdam ng galit. Mga minamahal, dumarating sa punto na nakalimutan ng Kristiyano, lalo na ang tao, na maglaan ng oras sa mahal na Panginoon. Nakakalimutan natin ang pinakalayunin ng Kristiyano sa pagparito, Miyerkules, Biyernes, Linggo, upang sambahin, luwalatiin, kilalanin na ang Diyos ay may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Kapag nakalimutan ng Kristiyano na ang Diyos ko, ang mahal na Panginoon Jesus na pinakikita sa Jesus Miracle Crusade, ay kayang lumutas ng aming pangailangan, pag nakalimutan natin yan, may pangailangan lang tayo, wala tayong pambili ng bigas, mahirap na tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil hindi natin kinikilala ang kapangyarihan na mayroon ng mahal na Panginoon. Ang kakayahan
na kayang gawin ng malapaynoon. Ang napakaraming kaparaanan na hindi matarok ng ating isip para lang maipakita ng malapaynoon, kayang-kaya niyang tustusan ating pangailangan. Dumarating ang point, mga minamahal, itinatakwil natin ang malapaynoon sa ating buhay. Ayaw nating makipagtagpo sa malapaynoon. Nagkukulang tayo ng pagkaunawa. Bakit ba mahalaga ang paglilingkod sa malapaynoon? Lalo na yung ating mga kababayan. Sabi nila lagi, ay, nagsasayang lang kayo ng oras. Wala kang pambili ng bigas. Eh di, huwag ka nang dumalo. Mag-sideline ka na lang. Ang lahat ng ito, mga minamahal, pag ganyan ang ugali ng tao, nakatatakot na bagay. Nagpapakita lang, mga minamahal, na tayo ay nawawalan ng pagtitiwala at pananampalataya sa malapaynoon. Alam niyo, mga minamahal, may tatlong dahilan kung bakit dumarating ang punto na hindi natin napag-uunawa kung ano ba ang essence ng paglilingkod na ito sa malapaynoon. Bakit kapag may mga simpleng problema, pangailangan, pagsubok sa ating paligid, ay tila baga ayaw na nating makipagtagpo sa malapaynoon? Ayaw na nating magkaroon ng yung sariling devotion, mga minamahal? Na hindi na natin maipamuhay ng may kabanalan? Ang ating paglilingkod sa malapaynoon, hindi na nagiging glory to God ang ating panalita sa ating mga kapwa, sa ating mga kapatiran? May tatlong dahilan, mga minamahal, kung bakit lumilitaw itong maling pagkaunawa sa pagkipagtagpo sa ating malapaynoon. Una, mga minamahal, ay lack of faith or trust sa ating malapaynoon. Kindly ating basahin dito sa Mateo, ang kabanatay 26, ang talatay 51 hanggang 53. Palakpakan po muna natin ang ating malapaynoon. Lahat ng gising, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Kindly. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata po ay 26, ang talata po ay 51 hanggang sa 53, ganito bang sinasabi? At narito, ang isa sa mga kasama ni Jesus ay unat ang kaniyang kamay at binunot ang kaniyang tabak at sinugatan ang alipin ng dakilang saserdote at tinagpas ang kaniyang tainga. Nang magkagayon sinabi sa kanya ni Jesus, isauli mo ang iyong tabak sa kaniyang lalagyan, sapagkat ang lahat ng tatangan ng tabak ay sa tabak mga mamatay. O inakala mo baga na hindi ako mapapanhik sa aking ama? At padadalhan niya ako ngayon din ng mahigit sa 12 pulutong ng mga anghel? Palakpakan natin ang pagkabasalita ng malapaynoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Sabi ng ating malapastor, mga minamahal, kapag hindi natin iwagayway ang ating kamay, hindi tayo pumalakpak, hindi tayo magsabi ng Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Ay talaga, walang mangyayaring kagalingan, kapayapaan ng puso isipan, kalakasan ng pananampalataya. Hindi lalayo ang diablo sa ating paligid, mga minamahal. Totoo ang turo ng ating butihing minamahal ginagalang na evangelista, Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Kaya pag sinabing, lahat magsabi ng Praise the Lord, dapat lahat, mga minamahal, kumbaga, kung maaari nga, mga minamahal, ay magkaroon ng something like vibration, mga minamahal, dito sa chapel, mga minamahal, dahil sa lahat ay magsasabi ng Praise the Lord. Sisigaw sa malapaynoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen? Mga minamahal, nang ang malapaynoon ay hinuli, dahil nga mga minamahal, hindi nila mapag-unawa ano ba ang dahilan bakit naparito ang malapaynoon. Hinuli siya dahil nga mga minamahal ang gusto ay patayin ang malapaynoon. Bintangan sa sala na hindi naman ginawa ng malapaynoon. Ngayon, doon sa mga alagad ng malapaynoon, nung nahuli ang malapaynoon, mayroong bumunot ng tabak at ipinagtanggol niya ang malapaynoon. Tinagpas niya, mga minamahal, yung tenga ng isang kawal na humuli sa malapaynoon. Tanggal yun, mga minamahal. Subalit, sinaway siya ng malapaynoon, yung alagad mismo na bumunot ng tabak. Ang sabi ng malapaynoon, hindi mo ba alam na kayang-kaya kong hilingin sa Diyos Ama nang padalhan ako ng higit pa sa 2,000 mga minamahal na anghel? Ang sino man na humahawak sa patalim ay
madalas doon namamatay. Kaya mga minamahal dito sa Jesus Mary Crusade, wala dito sa atin kapag lumabas, may daladalang baril. May daladalang kutsilyo. Amen? Saan ang patutuon natin? Ang Diyos ay nag-iingat. Ang Diyos ay nagpuprotekta. Saan ang sinabi ng man of God? Meron kang kapangyarihan over sa mga murderers, kidnappers, sa mga masamang loob. Pag sinabi mong, be frozen in Jesus' name. Hallelujah, be frozen in Jesus' name. Saan na yun? Kung may daladala tayong pamalo, may daladala tayong baril, may daladala tayong kutsilyo. Amen? At yun ang katotohanan ng katotohanan. Ang sabi ng malapay noon, tingnan nyo, mga minamahal sa balita. Sino ang madalas napapahamak? At kung ano ang madalas nilang gawain, ay doon sila napapahamak. Dahil doon, mas malaki ang porsyento na ang kanilang buhay malagay sa peligro. Kaya kung ang mga Kristiyano, saan man pumunta, wala ka man dalang pamalo, wala ka man dalang baril, wala ka man dalang kutsilyo, ang laging dala ng Kristiyano, Biblia, sa kanilang puso at isip, hallelujah, praise the Lord, be frozen in Jesus' name. Yun ang kanilang dala-dala, isang tiyak na bagay, napuri mo na ang malapay noon, pinag-ingatan ka pa ng malapay noon. Palagpakan natin ang ating malapay noon. Amen? Amen? Praise the Lord. Ito na mga minamahal, sometimes, o most of the time mga minamahal, ang ating pagtitiwala sa malapay noon nawawala. Kapag hindi na natin napagkatiwalaan ng malapay noon na may kaya sa lahat ng bagay, isolve niya ang ating problema, padalhan ipuin ang mga tao na hindi mo man pinagsabihan ng iyong problema, nangangailangan ka ng ganitong salapi, magugulat ka na lang, may ipuin ng malapay noon, lumapit sa'yo, Brad, kailangan mo ba na trabaho? May offer kasi eh. Baka gusto mo. Amen? Kapag tayo ay nawalan ng panampalataya sa mga bagay na kayang gawin ng malapay noon, tulad niyan, isang tiyak na bagay, hindi mo na mapag-unawa kung ano ang tunay na layunin ng paglilingkod sa malapay noon. Ano ang tunay na layunin? Bakit kailangan mong katagpuin ng malapay noon? Miyerkules, Biyernes sa Linggo, bakit kinakailangan magsuot ka ng may kabanalan? Magbigay ka ng ikasambung bahagi ng do? Bakit kinakailangan na lagi mong bantayan ang iyong pananalita? Ang iyong isip ay dapat laging maingat sa iyong desisyon? Hindi na yan magiging maayos kapag nawawalan ka ng pananampalataya at pagtitiwala sa malapay noon. Magtitiwala ka sa iyong sarili, magbabase ka, magbabatay ka sa iyong sariling desisyon, karakadaka ay iyong gagawin. At the end, mga minamahal, doon tayo napapahamak. Doon tayo naliligaw, napapalayo tayo sa malapay noon. Sapagkat, mga minamahal, nakalimutan natin na ang Diyos, mga minamahal, na siyang nagpagaling sa atin noon, siyang nagbago ng ating buhay, ay may kakayahan pa rin hanggang ngayon na gawin at solusyonan ang iyong pangailangan. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Kaya kapag kulang na tayo o wala tayong panampalataya at pagtitiwala sa malapay noon, maapektuhan kung ano ba talaga dapat ang paglilingkod na ating gagawin sa malapay noon. Bakit ba tayo dapat makipagtagpo sa malapay noon? Bakit ba tayo nandito? Bakit ba kinakailangan talaga magtiis hanggang sa oras na ito, mga minamahal? Pangalawang dahilan, mga minamahal, ay lack of effort. Kapag ang Kristiyano ay kinulang ng pagsisikap, maapektuhan at hindi mo na maunawaan ang kahalagahan ng pagkikipagtagpo o paglilingkod sa malapay noon. Lack of effort. Kindly, ating basahin. Dito sa Mateo, ang kabanatay 7, ang talatay 13. Palakpakan po muna natin ang ating malapay noon. Amen. Kindly, amen. Mateo 7, ang talatay 13. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 13. Ganito po sinasabi, kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang do'y nagsisipasok. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkapasal ng malapay noon. Ano ba ang sinasabi na makipot na pintuan doon sa maluwag na pintuan? Literal ba na pintuan? Maluwag ang pintuan, ang gate papunta sa gawain ng Jesus Mary Crusade San Carlos. Ay, ito ba yun? Maluwag ang aming gate. Hindi. Makipot eh. Isang sasakyan lang ang pwedeng dumaan sa right of way. Hindi pwedeng magkasalubong. Mga minamahal, ang nais sabihin rito, ang pinakamalalim na kahulugan nito, mga minamahal, na sikapin, pumasok sa makipot na pintuan, ay kinakailangan
ang paglilingkod ay may kalakip na pagtitiis at pagsisikap. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag hindi na nagsisikap at nagtitiis ang Kristiyano, isang tiyak na bagay, mali na rin ang iyong pag-unawa. Miyerkules na gawin mahal na Panginoon. Ay, Miyerkules lang naman yan eh. Kaunti lang mga kapatiran. Kaunti lang. At simple lang yung pangaral. Napakaikli lang. Sa ano na lang? Overnight na lang ako. Wala nang pagtitiis. Wala nang pagsikap. Bagamat, 2 hours, pwede ka pang makahabol sa gawain ng mahal na Panginoon. Napakainit ng panahon. Ano ba yan? Kinakailangan talaga ba? Mahaba ang aming kasuotan? Kinakailangan mong manatili ang ganitong damit? Napakainit naman ha. Baka naman pwede na mag-short. Ano ba yan? Nandito naman ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Bakit kinakailangan pa? Pag sinabing everybody shout praise the Lord, ay kinakailangan pa rin sumigaw ng praise the Lord. Bakit kapag nakapuntos ang nagpapatutuan ng salita sa pulpito, ay bakit kinakailangan pang itaas ang iyong kamay at ipalakpak? Kapag yan ay mga tanong na nasa ating puso at isip, nasa gawain tayo mahal na Panginoon, mali na ang ating pagkaunawa. Bakit? Lack of effort. Kinukulang tayo ng pagsisikap sa paglingkod sa mahal na Panginoon. At sabi nga ng lagi nating napakinggan, tandaan, ipagtrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. You are trembling. Kapag trembling ka, ibig sabihin, hindi ka magkanda ugaga sa bagay na positibo naman. Hindi naman yung nababalisa ka na hindi mo na alam yung gagawin. Kundi ibig sabihin, ayaw na ayaw mo na makaligtaan ang bawat mahalagang yugto ng gawain ng mahal na Panginoon. Nag-tremble ka, ibig sabihin, pag sinabing palakpak, papalakpak ka talaga. Amen? Pag sinabing praise the Lord, praise the Lord! Hallelujah! Pag sinabing patotoo, magpapatotoo ka talaga. Pag nabanggit ang iyong pangalan, nakaredy na dyan sa gilid. Ibig sabihin, laging may effort. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tandaan natin, mga minamahal, sa trabaho nga eh, sa pag-aaral nga, kaya nating magpuyat. Kahit lumuluhan ang iyong mata, tatapusin mo sa harap ng laptop kahit inabot ka ng 2:00 ng madaling araw. Grabe ang iyong inilalagay at talagang effort mo. Matapos lang yung gawain mo na yan sa pag-aaral. Sa trabaho, kahit gusto mo nang umuwi, pag sinabi ng boss, meron tayong meeting, mag-stay pa tayo ha, ay nagbibigay ka talagang effort na manatili. Pero bakit pag gawain ng mahal na Panginoon, wala nang ka-effort. Practice mamaya, beloved adult choir. Ay, madali lang yun. Memorize ko naman ang kanta eh. Ang tono, ang tugtugan. Okay lang siguro. Hindi na makipractice. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Lagi nating isipin, mga minamahal, kung paanong ayaw nating mapahiya sa harap ng mga tao sa ating paligid, ating mga boss, para lang hindi tayo yung matanggal sa trabaho, hindi tayo mapagsabihan ng hindi maganda, ay lalo pa kaya sa Diyos na makapangyarihan, na laging nag-iingat sa atin, sa iyo, na nagbigay ng trabaho yan, nagbigay ng papalang iyan. Kaya ang sabi nga ng beloved elders, ng mga umangaral natin, beloved ordained preacher, huwag kang tumingin sa pagpapala, kundi laging sa nagpala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil mawala man ang pagpapalang yan, mawalan ka man ng sakyan, mawalan ka man ng ari-arian, mawalan ka man ng anumang bagay na sa tingin mo ay may pagmamalaki, pero hindi nawawalan sa iyong puso at isip at kaluluwa ang mahal na Panginoon, ang presensya ng mahal na Panginoon, ang salita ng mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, kayang-kayang ibalik ng mahal na Panginoon lahat ng bagay na. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pangatlo, mga minamahal na dahilan kung bakit naapektuhan yung pagkaunawa natin, nagkakaroon tayong maling pag-unawa sa gawain ng mahal na Panginoon, sa pakikipagtagpo sa mahal na Panginoon, bakit ba napakalaga? Ay lack of true fear. Nawawalan tayo ng tunay na pagkatakot sa mahal na Panginoon. Ibang takot ang ating nararamdaman kapag nakaharap natin ang mahal na Panginoon. Dahil may dalawang klase ng takot. Takot na kung saan, takot ka, ayaw mo pakita sa mahal na Panginoon, lalayo ka na lang sa mahal na Panginoon. Pero meron yung takot na ayaw mo magkasala kaya nagiging kang maingat sa paglilingkod sa mahal na Panginoon.
Kindly, ating basahin. Malapit na tayong magtapos mga minamahal. Dito po sa Mark, ang kabanatay 5, ang talatay 15. Amen. Ito rin mga minamahal, yung talata mga minamahal na nabasa natin doon sa senaryo mga minamahal. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 5, ang talata po ay 15. Ito po ang sinasabi, at nagsiparoon sila kay Jesus at nakita nila ang inalihan ng demonyo na nakaupo, na nakapanamit at matino ang kanyang pag-iisip. Sa makatuwid bagay, siyang nagkaroon ng isang pulutong at sila'y nangatakot. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Yung takot nilang yun, mga minamahal, ay nagbunsod yun sa kanila na sabi nila, Panginoong Jesucristo, maaari pa, huwag ka nang manatili dito sa Gadareno. Doon na lang sa ibang lugar. Doon ka na lang mangaral. Doon ka na lang maghimala. Doon ka na lang magbago ng mga masamang buhay. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit mahalaga yung tunay na takot sa malapay noon? Ito kasi ang problema. Pag nagkaroon ka ng takot, ito yung takot na nagpapalayo sa malapay noon. Takot na ayaw mong maituwid ka ng malapay noon. Takot na ayaw mong maalis ka doon sa inaakala mong comfort zone mo, komportable ka, pero yung pala hindi ka looban ng malapay noon. Natatakot ka na makorek. Natatakot ka na masabihan. Kaya ang gagawin natin ay takbo na lang. Tandaan natin mga minamahal, sa anumang pagsubok problema, dalawang paraan lang kung paano natin ito solusyonan. Face the problem o escape o mag-escape tayo mga minamahal sa problem. Takasan mo ang problema o harapin ang problema. Sa tingin niyo mga minamahal, ang problema ba ay tunay na masusolusyonan kapag tatakbuhan natin ang problema? Lagi natin pinapaliwanag dito. Anumang problema nakita natin sa ating kapatid o dito man na inaakala nating, may mali, hindi maganda, hindi makatarungan. Nasaktahan ang aking damdamin. Para sa akin hindi yung maganda Dapat ganito. Aalaw ka na. Lalayo na tayo. Iba na ang gawain. Sa unang buwan ay ang ganda-ganda. Glory to God doon. Grabe talaga. Nandun pa lang po sa bituan. Sinasalubong na kami. Grabe talaga. Glory to God. Grabe ang iyong pagpupuri. I just keep trusting in my Lord as I walk alone. Paglipas ng 2 buwan, wala nang sumasalubong sa iyo. No? Busy na kasi, pero hindi mo alam. Nag-doubt ka na ngayon. Ano may, pangit na doon. Dati, ganun sila. Bakit kaya? Hindi na. Sa iba na lang uli. Pupunta ka naman sa ibang outreach. Sa unang buwan, 2 buwan, okay. I just keep trusting in my Lord as I walk alone. Tapos, iba na naman ang naging dating. Nasita ka na pagsabihan. Ano ba yan? Parang nagbabago na ang Jesus miracle. Sa ibang gawain na lang kaya. Ayun ang nakatatakot. Sabi nga ng ating bilawin ng preacher, mariposa tayo, lundag-lundag tayo. Ang problema, malundagan mo, iba ng gawain. Yun ang nakatatakot. Bakit? Kasi ang ginagawa natin, tinatakasan natin ang problema. Dapat harapin ang problema. Kaya ang ginagawa ng iba, pag sinabi mag-ayuno ka kapatid, maghingi talaga ng gabay sa mga Panginoon, humingi ng kapatawaran talaga. Ang ginagawa natin kapatid, nagkagawa man ng pagkasalo, hindi. Hinaharap nila, mag-aayuno ako sa habag ng malapay noon. 3 days, nag-ayuno sila, papalakpak sa malapay noon. Nandito, walang ibang ginagawa. Nakasentro ang kanyang puso isip sa malapay noon. Praise the Lord, hallelujah. Mamaya mga minamahal, sinabi uli, maaari mo bang dagdagan kapatid ng 2? Walang problema po. Ate, kuya, dadagdagan pa. Nananatili muli. Kaya nabibless tuloy. Hindi pa natapos, pwede ka nang kumanta. Pwede ka nang tumugtog. Pwede kang magkapatid. Purihin ang ating malapay. Bakit? Hindi mo tinatakasan ang problema. Hinaharap ang problema. Yung mga tao, natakot sila sa malapay noon. Ayaw kasi nila na sila makorek. Doon sa kanilang lugar sa Gadareno, baka sugarol sila doon. Baka manginginom sila doon. Nagbabahay sila doon. Kaya natakot sila na baka sila ay baguhin ng malapanginoon mula sa masama, gawin sila mabuti. Natakot sila sa maling paraan. Kaya itinatakwil nila ang malapanginoon. Yun ang nakatatakot. Kapag wala tayong tunay na takot sa malapanginoon, doon tayo napapawalay sa malapanginoon. Amen. Sabi rito mga minamahal sa Colosas 1:3 sa mga minamahal, ang iyong abang lingkod na lang magbasa mga minamahal, kindly pakiredy na lang po ang last verse. Amen. Dito po sa Lucas 1:13, ang sabi rito mga minamahal, na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at naglipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig. Nakakalimutan natin mga minamahal, tulad ng mga tao sa Gadareno,
Nakalimutan na nila na yung taong inalihan ng demonyo na nagpapahirap, nag-isturbo sa kanila araw at gabi, hindi sila makatulog, hindi sila makatrabaho ng maayos dahil natatakot sila, baka saktan sila. Hindi nila napansin na si binago ng mga Panginoon mula sa kadiliman, mula sa pag-aalipin ng Diablo, siya'y pinalaya ng malapay noon, ginawang matinong malapay. Hindi nila yun nakita. Kaya hindi nila napag-unawa ang tunay na pag-ibig ng malapay noon. Samantala, sa mga Kristiyano, sabi nga pag sila tumutungo sa gawain ng malapay noon, right of way pa lang, lumuluhan na sila. Bakit? Lagi nang inaalala yung sila ay mula sa kadiliman, hinango ng malapay noon. Mula sa lusak na kahirapan, sila'y pinagpalang malapay noon. Hindi man sila mayaman na maraming salapi, pero mayaman sila sa spiritual na aspekto, puspos ng Santong Espiritu, ng pananampalataya. Amen? Hindi sila natatakot. Ano man ang balita sa paligid, may katatakutan man, may digmaan man, may trahedya man nangyayari, may kalamidad man, hindi sila natatakot. Payapa sila, nakangiti pa rin. Bakit? Sila ang tunay na kapag-unawa na ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos, hindi tayo pabayaan. Kindly sa last verse po dito sa awit, ang kabanatay 9, ang talatay 9 hanggang 10. Amen. Huling talata na po tayo, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kabanatay 9, ang talatay 9 hanggang 10. Ang Panginoon naman ay magiging matayog na muog sa napipighati, matayog na muog sa mga panahon ng kabagabagan, at silang nakakaalam ng iyong pangalan ay maglalagak ng kanilang tiwala sa iyo, sapagkat ikaw, Panginoon, ay hindi mo pinabayaan sila na nagsisihanap sa iyo. Amen. Palagpakan natin ang ating malapay noon. Sino dito, mga minamahal, ang pinabayaan ng malapay noon? Sino dito ang magsasabi, mga minamahal, na nung mga panahon, mga minamahal, na tayo ay inuusig ng mga tao sa paligid, sinasabihan na nasiraan na tayo ng bait, wala tayong ibang ginagawang maayos, nagsasayang daw tayo ng oras? Sino dito, mga minamahal, ang nakaramdam na sila ay may karamdaman, inayawan na ng ospital ng medisina, pero nang sila ay nakakilala sa Diyos ng Jesus Miracle Crusade, sila ay binago ng malapay noon, pinagaling ng malapay noon, binigyan ng tunay na kapayapaan, tinanggal ang takot na nagpapalayo sa malapay noon, kundi pinalitan ito ng pag-ibig at pagtitiwala sa malapay noon at pagtitiis, pagtsatsaga sa paglilingkod sa malapay noon. Mga minamahal, alalahanin natin, mga minamahal, ang kabutihan ng ating malapay noon. Amen? Sabi nga, mga minamahal, mapalad, tanging Jesus Miracle Crusade lang, mga minamahal, abutin tayo ng ganito, magbubukang liwayway, samantalang ang ibang tao, nakabihis na, tutungo na sila sa kanilang trabaho. Yung ibang mga minamahal sa oras na ito, may tinatagpo sa ospital, may naghihingalo. Pero kayo, tayo, nandito tayo. Bakit? Nalaman natin na ang paglilingkod na ito, ang pagsasakripisyo na ito, ay hindi walang kabuluhan sa paningin ng malapay noon. Amen? Praise the Lord. Diyan po nagtatapos mga minamahal ang pagkinig sa salita ng malapay noon. Amen. Sa pagmamahal ng Diyos, sino ang makagiging? Mayroon ka bang nababati? Bugtong niyang anak, hindi niya pinagkain. Nanaog sa mundo, nagdusa, dumanas ng libong sakit. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugo itinigis ng iyong anak para sa akin. Dakilang Diyos kay buti mo,
isang katulad ko, masuwayin sa nais mo. Di man pansin, laki ng pagmamahal mo, tinanggap pa rin ako, pinatawad sa mga kasalanan ko. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugo itinigis ng iyong anak para sa akin. Oh, oh, oh. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugo itinigis ng iyong anak para sa akin. Purihan ni Malapay Jesus, maminamahal. Maaring ating tinutulugan ng magandang aral na yan, kaya hindi natin naunawaan. Kailan pa tayo maminamahal magising? Ang mga paalala, nagdadala ng mensahe ng kaligtasan, ay talagang hindi lamang pinaghirapan, kung hindi idinadaing sa ating mahal na Panginoon. Ano ang ating makaing? Spiritual. Hindi basta-basta. Kung ating maunawaan ang mga salita ng Diyos na binabalangkas sa tuwing tayo nagkakatipon, mayroon niyang pinaruruunan. Mayroon yang pinangangaralan. Mayroong dating ang bawat salita na ating napapakinggan. Kaya kinakailangan natin maminamahal ng bukas puso na pangunawa, bukas puso na kaisipan. Dahil kung hindi, gaano man kaganda ang paksa, gaano man kaganda ang pangangaral, ito'y walang kwenta sa mga Kristiyano, maminamahal masyado ng pabaya. Ay nalulungkot. Kaya nga maminamahal na babalitaan natin. Totoo talaga yung sinabi ng isang minister ng ministeryong ito, nating beloved Minister June Isguera. Ang sabi niya, minamahal, ang mga Kristiyano, saan man sila naroon, ito'y hanay at ayon sa ating napakinggang mensahe. Ang mga Kristiyano daw, kahit saan sila naroon, kung sila'y handa, bukas palad, handang tumanggap sa salita ng Diyos na ipinapangaral sa kanila, anuman ito, masakit man, sila man ang pinatuturingan, tanggap nila. Ngunit kung hindi, ang mga Kristiyanong palipat-lipat, ang mga Kristiyanong katulad ng paru-paro na kung saan-saan lang dumadapo, anumang ginagawa sa kanilang pinanggalingan, saan man sila naroon, gagawin at gagawin pa rin nila doon sa kanilang paruroonan. At isang tiyak na bagay, maminamahal, itong mga Kristiyanong ito'y walang mararating. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Walang mararating, mga mahal, dahil namimili na sila ng ayon lamang sa kanilang kagustuhan. Hindi na nila inuunawa, hindi na nila pinakikinggang mainam, ninanamnam ang salita ng Diyos. Ito ang naging dahilan ng panlalamig, panlulupaypay, pagtalikod, pagbabackslide. Amen. Amen. Pero kung handa ang Kristiyanong tumanggap ng mga aral, gaano man ito kasakit,
Dahil ito'y mag-aayos ng kanyang buhay espiritual. Ito'y magpapataba ng kanyang buhay espiritual. Isang tiyak na bagay, maminamahal, hindi mo baliwalain. Pahalagahan mo ang mga salitang ito dahil galing ito sa Diyos. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Oh, oh, oh. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugo itinigis ng iyong anak para sa akin. Dakilang Diyos, kaibuti mo sa isang katulad kong masuwayin sa nais mo. Di man pansin laki ng pagmamahal mo. Natawag mga kasalanan ko. Oh, oh, oh. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugo itinigis ng iyong anak para sa akin. Oh, oh, oh. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugo ininigis ng iyong anak para sa akin. Purihin ang ating malabang Yesus, paminaman. Ang sabi ng ating mga ngaral, maging tiyak ang bawat isa. Kung sa umagang ito, hindi ka tiyak sa iyong kinaroroonan at kinalalagyan, lalo na sa iyong pananampalataya, baka sa isang araw mangungusap ka tulad nung unang bungad ng mga pananalita. Ng masamang espiritu ay nakikiusap na doon na lamang sila pupunta sa mga swine, sa mga baboy. At takot na takot. Mangungusap ka, maminamahal, bakit hindi ako nakasama sa rapture of the church? Ito'y nakakatakot na bagay dahil lahat ay ipinangaral na. Lahat ay ipinaalala na. Lahat ay sinubo na sa atin. Ang problema dito, inaayawan natin. Kaya para sa ating mga beloved webcast viewers, naliwanag pangungusap sa atin sa umagang ito. Sa inyong mga kinalalagyang iglesia, sa inyong mga kinalalagyang gawain, kung walang nangangaral na katulad nito, mga pangangaral, maminamahal, mga aral na galing sa Biblia at mula pa sa ating mahal na evangelista, sa ating beloved assistant pastor, ang mga aral na ito ay aming napupulot, kaya kami naging matatag sa aming pananampalataya, sa aming pagsunod, sa kalooban ng mahal na Panginoon. Pumarito kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ibig ng Diyos na kayo mapabilang sa tunay na iglesia ng mahal na Panginoon. There are 4 requirements of the gospel. 4 na reglamento, mayroon ang kaligtasan na kung wala ka, wala ang iglesia mong kinalalagyan, hindi ka nararapat tumanggap ng pangako ng Diyos na langit, hindi mo matanggap ang buhay na walang hanggan. Ano ito? Una, pananampalataya. Amen. Sabi ng Hebrew chapter 11 verse 1, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita,
Ngunit inyong pinaniniwalaan na ang bulag nakakakita, ang pilay nakakalakad, ang mga kitungin ay nilinis, ang cancer, tuberculosis, ang sa puso, high blood, diabetes ay pinagaling ng mahal na Panginoon. Kung maniwala ka, kung wala diyan sa iglesia mo, pumarito ka sa Jesus Miracle Crusade. Pagalingin ka sa iyong karamdaman kung mayroon kang pananampalataya. Pangalawa ay pagsisisi. Repent. Dahil kung hindi ka magsisi, walang kapatawaran sa kasalanan. There is no remission of sin kung walang pagsisisi. Repentance. At ang pangatlo po ay pagpapabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, Acts 2:38. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Kung walang pagpabautismo sa tubig, ilubog ka sa tubig, totally, iwan mo ang iyong mga kasalanan, mga karamdaman sa tubig, pag-ahon mo kay bago ng nilalang. Kung wala yan, sa iglesia ang kinalalagyan mo, pumarito ka sa Jesus Miracle Crusade. Dahil ang pang-apat po ay gagawin na ng mahal na Panginoon yung bubuhos niyang kanyang Santong Espiritu para silyuhan ka. Manginginig ka na parang ikaw ay nakukuryente ng 220 volts. Amen. Yun ay kapangyarihan ng Diyos. Yan ay kagalakan ng Diyos. Amen. Sisilyuhan ka. Kapag mayroon kang apat na reglamento ng kaligtasan, kandidato ka. Anytime tutunog ang trumpeta, rapture will takes place, aangat ka sa alapaap, salubungin mo ang ating mahal na Panginoon, sasalubungin nating lahat ng mga Kristiyano ang ating mahal na Panginoon para magmana na ng langit at bukay na walang hanggan. Nakakalungkot na bagay na totoo ang sinabi ng Biblia. Hindi lahat ay anak ng Diyos, bagamat lahat ay nilikha ng mahal na Panginoon. That's right. Nasa Juan 1:12, yaon lamang kumikilala, nakikilala ang mahal na Panginoon. Jesus, tinatanggap si Jesus ng kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Right. Kapag hindi mo tanggapin ang ating mahal na Panginoon, hindi ka sumunod sa panalangin, ito ang formula ng ating mahal na Panginoon, ito ang aming ginagawa. May proof at ebidensya. Ang aming mga buhay ay binago na malapay tinugo ng aming mga panalangin, pinagpala kaming lubos ngayon. Kaya sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin, itaas ang dalawang kamay, maging ating mga beloved visitors, dito po sa ating buong magdamag. Kagabi, alas 9 pa kami nag-umpisa. Hanggang ngayon, alas 6 na impunto. Hallelujah, nagsasakripisyo. Itaas ang kamay, sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus. Kayo pong aming mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus. Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Salamat na sumpungan ko ang katotohanan. Andito ang gawain ng Jesus Miracle Crusade upang ako'y imula. Narito ako, isang makasalanan. Nagsusumamo, isinusuko ko ang aking sarili. Patawarin mo po ako, mahal na Panginoong Hesus. Tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Pumasok ka sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisun at hugasan mo ito ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Gawin po tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon. Sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved evangelist Pastor Will Distrad Almeida and their beloved children. Amen. Narito ang mga tumatanggap sa iyo, nanonood sa YouTube at Facebook. Amen. Aming minamahal mga kapiling sa aming overnight prayer. Kahabagan mo sila, patawarin mo sila, linisin mo sila, tugasan sa kanilang karumihan. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Amen. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Tuloy-tuloy na tayo, maminamahal. Hallelujah, sa ating mga pangailangan. Sinabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Right. Iparating natin ang ating mga hinaing, ang ating mga kailangan. Yan ay kagalingan sa ating karamdaman. Tapos na tayo nagsakripisyo sa buong magdamag, pakikinggan tayo ng ating mahal na Panginoon sa ating mga dalangin. At hilingin ninyo, kung yan may mga pananalapi, yan man ay mga problema sa ating pamilya, yan man ay kaligtasan ng iyong kabiyak, iyong mahal na mga anak, ibibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Walang imposible. Lahat ay posible sa ating mahal na Panginoon. Sa pangalan ni Jesus.
Yes, my dearest Heavenly Father. Patawarin mo kami sa lahat ng aming gagawang mga pagkakamalit mo, pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan. Hallelujah, hallelujah. Maging aming mga televiewers, hallelujah. Aming mga webcast viewers, minamahal na magkapatiran na narito. Tulungan mo kami malapay. Anumang mga kahilingan na kailang binupulong, binabanggit sa kasalukuyan. Aking sinasaway sa pangkalahatang panalangin, aming mahal na Evangelista Wilde Estrada Almeida, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, hallelujah. COVID-19, halilang ang uri na makaramdaman, bulag, pipi at bingi, maging drug dependent, drug user, cast out, di mo na kahirapan, cast out, in Jesus' name, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus, we're healed, hallelujah, all problems solved, hallelujah, in Jesus' name, hallelujah, hallelujah, sicknesses and diseases, will be healed in Jesus' name. Amen and amen. Be prosperous in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus. Taas ating dalawang kamay, maminamahal. Huwag mag-alinlangan. Dalang pag-alinlangan na hindi sa Diyos. Lumukso tayo kahit hindi kaya lumukso. Dahil pinagaling na kayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. At i-claim na ang lahat ng ating kahilingan na ito'y tutugunin ng mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo tumalon, 3 beses bilang pasasalamat. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory.